Nagpapatuloy pa rin ang isinasagawang mass vaccination ng Puerto Princesa City Government para sa A2 category o mga senior citizen at A3 category o mga person with comorbidity. Sa ngayon, ay sabay na rin ang pagbabakuna sa kanilang dalawang vaccination site na nasa isang mall sa lungsod at Puerto Princesa City Coliseum. Ito ay para maiwasan umano ang pagdagsa ng mga magpapabakuna sa iisang lugar. Ang mga nakaschedule na tatanggap ng second dose ng Sinovac vaccine ay sa SM Puerto Princesa at sa mega vaccination site ng City Coliseum naman para sa mga nakaschedule na tatanggap ng AstraZeneca vaccine. Samantala, marami pa rin umano sa mga nakatanggap ng first dose ang hindi pa rin bumabalik para maging fully vaccinated. Sa ngayon po ay yung kalis talaga namin na magpa second dose on time. Okay. May mga recommendation naman ng DOH doon kung anong gagawin pagka na-miss mo yung second dose. Alam ko naman pagka ganun na nangyari, the first chance na makapagpabigay ka ng second dose, pagpabigay ka. Paalala ng Puerto Princesa City COVAC na hanggang bukas, Hunyo 18 na lang ang huling araw para bakunahan sila. Ito umano ang mga individual na nabakunahan ng first dose ng AstraZeneca vaccine noon pang buwan ng Marso. Nitong Hunyo 15 rin ay nakatanggap ang lungsod ng karagdagang 4,000 vials ng Sinovac vaccine, pero ayon sa PPC COVAC, problema pa rin ang limitadong supply ng mga bakuna. Ito ay kahit ipinangako na ng National Task Force on COVID-19 na ipaprioridad ang lungsod sa mga bibigyan ng mga darating na bakuna. Isa naman sa nakikitang dahilan, kaya't kakaunti pa rin ang natatanggap ng lungsod, ay ang nangyayaring COVID surge sa iba pang mga probinsya sa Pilipinas. Wala pa rin umanong opisyal na utos ang Department of Health kung pwede nang simulan ang pagbabakuna para sa mga A4 priority group. Ben Ortega, Alpha News, Philippines.